But, Harvey, I accept, I respect the decision. But 100% I believe that I want to fight. Pagkatapos ng 12 ako ay lumabas na. Hindi ko na hinihintay ano maging resulta, pagkat ako ay talagang sigurado sa kalalabasan ng labang ito. Pero paglipas lang ng ilang minuto, maingay na sigawan ang naririnig ko. Sinaniban daw ang mga kurado sapagkat si Pacquiao daw ay natalo. Oh my God, OMG, paano ba nanalo itong si Bradley? Kita-kita ng lahat at kitang-kita ko na sa kamay ni Manny siya ay bugbog sarado. So bakit ba nagbulag-bulagan? Ito ang tanong ngayon ng buong bayan. Lahat tayo ay nalilito, gawa ng mafia ba kaya ito? Totoo o mafia? Totoo o mafia? Ano ba talaga? O ano ba talaga? Totoo o mafia? Totoo o mafia? Ano ba talaga? O ano ba talaga? Totoo o mafia? Totoo o mafia? Ano ba talaga? O ano ba talaga? Totoo o mafia? Totoo o mafia? Ano ba talaga? O ano ba talaga? Oh yeah, ang sabi nilang Las Vegas daw ay Sin City, kaya pala may mga nangyaring mga robbery. Hindi na si Manny ngayon ang champion pagkat kinuha na ang kanyang sinturon. Ang daming mga fans na na-disappointed, ang daming mga pumupusta na parang naging cheated. At naririnig ko pa sa mga nalugi, ang boxing daw ay wala ng honesty. Naalala ko pa ilang buwan akong nag-wait sa laban na ito sa welterweight, dahil ang mga boksingero ay hindi umaatras, kaya umasa ako sa resulta na patas. Akala ko pa naman ito maging classic, ang ending pala ay how tragic. Wala na tayong magawa sa kanilang desisyon, pero ito pa rin ang malaking tanong. Totoo o mafia? Totoo o mafia? Ano ba talaga? O ano ba talaga? Totoo o mafia? Totoo o mafia? Ano ba talaga? O ano ba talaga? Totoo o mafia? Totoo o mafia? Ano ba talaga? O ano ba talaga? Totoo o mafia? Totoo o mafia? Ano ba talaga? O ano ba talaga? Sinadya ba ito dahil sa pera? Sapagkat sa rematch mas malaki ang kita. Sinadya ba ito dahil sa pera? Sapagkat sa rematch mas malaki ang kita. May kinalaman ba ang promoter? Mayroon bang mga game fixer? Ang daming tanong na walang sagot, pero sana ang may sala ay maging lago. Totoo o mafia? Totoo o mafia? Ano ba talaga? O ano ba talaga? Totoo o mafia? Totoo o mafia? Ano ba talaga? O ano ba talaga? Totoo o mafia? Totoo o mafia? Ano ba talaga? O ano ba talaga? Totoo o mafia? Totoo o mafia? Ano ba talaga? O ano ba talaga? Totoo o mafia? Totoo o mafia? Ano ba talaga? O ano ba talaga? Totoo o mafia? Totoo o mafia? Ano ba talaga? O ano ba talaga? Totoo o mafia? Totoo o mafia? Ano ba talaga? O ano ba talaga? Totoo o mafia? Totoo o mafia? Ano ba talaga? O ano ba talaga?